time check, it's 10:13 in the evening. So, ngayong araw is Sunday. Gabi na dahil kakasarado ko lang ng tindahan. Bago ako magpahinga, so meron po muna akong isi-share sa inyo. Ito po ay matagal ko nang hinintay. Matagal ko nang hinintay na dumating. Sobrang saya ko dahil natanggap ko na po siya. Actually, last week ko pa po siya natanggap. Kaso nga lang, hindi pa ako nakapag-video. Isi-share ko po sa inyo. Para malaman nyo na kung ano po ito. Tsan, tsaran! Wow! So, ayun na guys. Aking Google AdSense. Ito yung matagal ko nang hinintay. So, ito po yung susi para sa aking sahod. So, ayan na siya. Dumating na po siya. Guys. Dumating na po siya. Yung matagal ko nang hinihintay. January pa po nag-email sa akin yung Google AdSense na naipadala na po nila yung aking PIN. So, mga January 22 ata. Hinanap ko sa aking Gmail yung email nila kaso hindi ko na po siya nakita dahil ipapakita ko sana sa inyo yung email nila. So, mga January 22 ata. And then, nakalagay doon na 3 to 4 weeks po siya bago dadating. So, ano po siya? It takes, I think, mga 1 month. So, mga 1 month siya. So, nagtaka ako dahil dapat mga line of 2 of February, dapat ma-receive ko na po siya dahil 3 to 4 weeks po yung nakalagay. After nun, chinek ko po siya sa post office dito sa aming lugar. So, wala pa rin daw po silang na-receive. Nag-request po ako ulit ng aking PIN. Dahil pag hindi po siya dumating, pwede tayong request ng 4 na beses ata. Same PIN lang din po yung ipapadala ni Google sa inyo. So, nag-request ako ulit. And then, hinintay ko ulit na mag 1 month. Tsaka, pinuntahan ulit yung post office dito sa aming lugar. At ang sabi, wala pa din daw silang na-receive. Nakakapagtaka na kung bakit ganun dahil chinek ko naman po yung aking address. Okay naman po siya, tama naman po yung address na nailagay ko. So, nakapagtaka lang bakit hindi pa siya dumating. Naka-state kasi sa AdSense na account. Pag hindi pa po complete verified yung account, hindi pa na ma-verify yung address, after 4 months na na-receive ang AdSense PIN ay mawawala yung ads sa aking video. Yan po yung pinoproblema ko. Diba nag-request ako, so hindi ulit siya dumating. Nag-request po ako ulit ng pangalawa. Pero nagtataka na talaga ako dahil first email nila sa akin is January hanggang ngayong 1 yung hintay ko. At nag-worry po ako, ba't hindi pa rin siya dumarating? Tama naman po yung aking mga info, yung address ko, tama naman din. So, ba't ganun? And then, nitong last week, merong mailman na nag-area dito sa aming lugar. Binigay po niya sa akin itong mail na ito. Tapos yung sabi daw niya, kaya ganun natagalan, nilagay daw ng nag-sort doon sa unregistered. Di ko alam kung bakit unregistered. Siguro sa record ko sa kanilang bayan dahil last year lang ata ako nakapag-transfer dito ng aking residency. Kaya ganun siguro yung nangyari. Akala nila siguro na ganun. Hindi pa ako registered dito sa kanilang lugar. So, yan lang po yung sa isipan ko. Hindi ko naman tinanong sa mailman. Tapos, ito pala yung AdSense. Yung aking AdSense, merong mga date. Hindi ko alam kung ano yung merong mga date yung aking AdSense. Merong date dito na February 19, merong 5, merong February 17. Hindi ko po alam kung ano po itong mga date na nilagay nila dito. I think siguro yung ito, yung pagdating ng Google AdSense ko sa kanila. Ito po siguro yung
yung date. Pero nakapagtataka lang dahil 3 siya nakalagay, hindi ko pa lang kung ano, kung bakit ganito. Tapos yung isa pang ipinagtataka ko, guys, dahil nung dumating po ito sa akin, yung aking Google AdSense, open na po siya. Inopen po nila. Hindi ko alam kung bakit nila inopen at hindi ko agad na ano sa kanila eh. Hindi ko agad na itanong sa kanila kung bakit inopen po nila ito. Huli ko na lang po kasi na-notice dahil nag-uusap pa kami ng ng mailman kung ba't ganun daw, ba't natagalan dahil yan nga nilagay nila sa unregistered. So, message ko yung post office nila na na ba't inopen nila yung Google AdSense na bawal po dapat ito i-open dahil hindi naman po ito sa kanila. Confidential po ito, ba't nila inopen? So, hindi po sila nag-reply. Ewan ko lang sa mga sa mga dadating pa na ni-request ko. Meron pa kasi akong 2 Google AdSense na dating dahil 2 beses po akong nag-request. Malalaman natin dyan kung pag-deliver dito is open pa po siya dahil minessage ko po sila kung bakit inopen po nila yung document na ito. Yan, nanggaling po siya. Nasa po yung location niya, nasa Malaysia. So, pag Malaysia malapit lang. So, lang talaga, mabilis lang talaga yung pagdating dito. So, yung problema talaga is yung post office at saka inopen pa po nila. So, shout out po sa post office na dito sa aming lugar. Shout out po pala sa mga taga post office ng Santa Barbara, Iloilo. Concern ko lang kung ba't ninyo inopen po yung documents na hindi po sa inyo. So, ayan na nga guys. So, masaya nga lang po ako dahil na-receive ko na po siya yung matagal kong hihintay. Ito na po siguro yung way na magsipag na po akong gumawa ng aking content. So, dahil sa totoo lang, sa weather po kasi yung pamud-mood po kasi yung paggawa ko ng aking mga video. So, hindi talaga ako consistent sa aking mga video. Dahil kung consistent lang sana matagal ko na po itong na-receive. So ito po yung nangyari. Diba? At isa po pala guys, sabihin ko po sa inyo, ma-receive po pala ninyo yung inyong Google AdSense pag ma-monetize po kayo. So, ma-monetize po kayo, if maka-reach po kayo ng pinapa-require ni YouTube na 1,000 subscribers and 4,000 watch hours sa inyong mga video. Then, after nyan, dapat makapag-ipon po tayo ng $10 sa ating AdSense account para mapapadala ni Google yung ating AdSense PIN. So, yung AdSense PIN, ito po yung susi para sa ating sahod sa KYT. Pero bago po ako mag-end ng aking video, magpapasalamat lang po ako sa mga taong nagsusuporta po sa akin, sa aking journey dito kay YouTube. Hindi ko man kayo maisa-isa, hindi ko man kayo kapamilya or kadugo or kano-ano, pero maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagsuporta po sa akin, sa aking video. Maraming salamat po sa panonood. Nagpapasalamat din po ako kay Jerry Amalia Vlogs. Maraming salamat po, ayos Jerry Amalia, sa iyong tulong po sa akin. At tapos sa kanyang asawa na si Aisa de la Cruz Amalia. Maraming salamat po sa inyong mga sa inyong advice noon sa akin regarding sa aking channel. Thank you so much po sa mga tips na binigay mo sa akin. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyong dalawa sa inyong suporta sa akin, sa aking journey sa YouTube. Jerry Amalia Vlogs, guys, paki-support sa mga may sasakyan dyan at walang idea kung merong mga sira yung inyong sasakyan or nagka-trouble. So, punta po kayo sa channel ni Jerry Amalia Vlogs dahil isa po siyang mekaniko. So, marami po kayong matutunan sa kanyang channel. So, lahat doon, malaman nyo doon regarding sa mga problema sa sasakyan. So, yan lang po guys. Pero yung una ko talagang pinasalamatan is yung sa taas. So, maraming salamat sa Panginoon dahil ngayon po niya ako ng kaalaman sa paggawa at pag-edit ng aking mga videos.
lubos na pasalamat po talaga ako sa inyong lahat. Maraming salamat po. Hindi ko man po kayo kilala, pero lubos po yung aking pasasalamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko po ito ma-receive po yung aking Google AdSense. So, God bless po sa ating lahat, guys. Sana maging inspiration po ito sa inyo, sa mga bangon pa lang sa YouTube. Sana maging inspiration po sa inyo yung video ito. Sa mga nagsisimula lang sa YouTube na magpupursige po para maabot po ninyo yung inyong mga pangarap. Yan lang po yung ma-share ko po sa inyo sa oras na ito dahil gabi na po dito. Dito na lang po yung aking video. So, sa hindi pa po pala nakapag-subscribe sa aking channel, pakisubscribe Ilongga Vlogs TV. And don't forget to hit the notification bell for more updates on my next videos. Thank you so much po and God bless!